The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakaibwento sa illegal na droga. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kabahayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Huwebes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At mga ka-aksyon, live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At mga ka-aksyon mula Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, Camarines Sur at Sorsogon. Ang Tabang Ora mismo ay inyo na rin mapapakinggan sa mga sumusunod na radio stations. Panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon, lumalawak na ang naaabot ng Tabang Ora mismo dahil mapapakinggan na rin ang Tabang Ora mismo sa mga sumusunod na radio station. Tuwing Lunes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 100.5 FM DWEN Boom Radyo ng Camarines Norte tuwing alas 12 hanggang alauna ng hapon. Radyo Pilipinas Virac. Para naman sa mga ka-aksyon sa Virac Catanduanes tuwing alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Miyerkules, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 95.1 Ds para sa mga kababayan natin mula sa Naga City, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Biyernes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa DYME, Radyo Masbate 780 kHz mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. RMN, DWNX 91.1 FM at DWNX 1296 kHz Naga City mula alauna hanggang alas 2 ng hapon at 92.7 Wow Smile Radio Masbate. Tuwing Sabado naman, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 107.1 Radyo Natin Virac FM, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 99.9 FM Wow Smile Radio Sorsogon City, 92.7 FM Radyo Frontline Pilar Sorsogon, 95.3 FM Wow Smile Radyo Bulan Sorsogon. Stay in tune mga ka-aksyon. Ito ang programang may paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang Tabang Ora mismo. Umpisa na natin ang ating Tabang Ora mismo mga ka-aksyon. Isang seaman mula Naga City ang dumulog sa ating programa para humingi ng tulong legal. Ayon sa kanya, nabiktima umano siya ng investment scam kung saan umabot sa mahigit 100,000 piso ang natangay sa kanya. At para sa detalye, makakausap natin ngayon via video call si Vicente Benor Alipopo. Magandang hapon sa iyo, Vicente. Magandang hapon din po, ma'am. Okay, Vicente, hindi biro itong perang nawala sa'yo. Maaari mo bang maikwento sa amin kung paano ito nangyari at kung sino itong naging katransaksyon mo? Dati po ako sa kanya, nag-acquired ng TP sa manok na naibigay niya naman po last September yata po yun, 2024. Tapos may post po siya last 2024, mga September din po nang po siya ng investment. Bali, nakapag-avail po ako ng investment niya February 2025 na. Okay. At sa pangako po niya na sa usapan namin na bibigyan niya ng 20% monthly, inisip ko pauwi na ako, malaking bagay na rin yung 20% sa akin pang
bawat buwan na habang nasa bakasyon. Vincent, 20% ang ipinangako sa yung tubo doon sa ininvest mo. Yes po ma'am, dahil yun din po anong nilagay niya po sa kontrata niya. Okay, bakit naman naniwala ka kaagad na ganun kalaki yung magiging tubo? Kasi parang too good to be true. Suntok sa buwan, 20% yung magiging tubo. Sa bangko nga, 1 to 3%. Tama. Diba? So, parang ang laki. So, ano yung sinabi sa'yo? Bakit naniwala ka kaagad na ganito yung magiging sistema ng tubuan? Nangyari po yan, tinanong ko naman siya po kasi nag-i-invest niya daw po sa mga mini house na construction na kinontrata niya. Tinanong ko siya kung kakayanin niya ng 20% sa ganyang monthly siya magbibigay. Kaya naman daw po sa isang buwan dahil kaya naman daw po tapusin isang unit sa isang buwan. Okay. So, dahil doon napaniwala ka, etong nakikita natin sa screen, Vicente, eto yung mga naging usapan nyo nitong pinagkatiwalaan mo. Ngayon, ang tanong ko ngayon, Vicente, nasa magkano yung eksaktong halaga ng pera na i-invest mo dito sa yung inireklamo or etong pera na nawala sa'yo, Vicente? Nasa magkano? 110,000 po. 110,000. Eksakto? Opo. Exactly po. Okay. So, anong klaseng investment ba itong pinasok ninyo, Vicente? Wala naman po siyang sinabi, basta investment lang. Pero nung sa verbal na usapan namin, gagamitin niya sa pangkapital po sa ganyan nga po mga construction sa mga mini house. O di naman kaya, so mga nag-order ng mga TP o di kaya nagpapabakod, ibibili niya ng mga materyales. Okay, so ibig sabihin, aware ka na etong perang ibinibigay mo or ini-invest mo ay ipinapaikot niya sa negosyo niya? Yes po ma'am. Okay. Gagamitin niya po sa pangnegosyo niya, pangkapital niya daw po. Okay, eto Vicente na 110,000, eto ba yung principal or may tubo na? Principal lang po yan. Okay, so principal ang pinag-uusapan natin, wala pa dito yung 20% interest. Wala pa po. Okay. So aside doon na naniwala ka naman dahil sa tingin mo okay naman yung kanyang negosyo, bakit kayo pumayag na 20% yung interest? Hindi ka ba nagtaka na binanggit sa'yo na 20% super laki at parang sabi ko nga kanina, suntok sa buwan, this is too good to be true? Opo ma'am, nagtaka naman po. Kaya nga tinanong ko siya bago ako nagbigay na kung kaya niya ba yung ibigay ng 20% ng ganyan na ang return sa every month. Okay. Sabi niya, kaya naman daw po. Kasi sa isang buwan, kayang tapusin yung mini house. Okay. Siyempre, alam mo, Vicente, ngayong panahon, masyadong matamis yung mga pananalita ng mga taong hindi mapagkakatiwalaan o yung mga tao na alam mong mabait sa una pero sa dulo manluloko pala. So, ganun yung mga style ng mga tao ngayon. So, yung iba na hindi naman talaga seryoso or totoo sa ipinangako. So, ngayon, Vicente, paano yung naging mode of payment mo sa kanya? Eto bang 110,000 ay binigay mo isahan or staggered? Ibinigay po ni Mrs. na personally po dyan sa SM Naga City, Jollibee. Dyan po sila nag-meet up ni Mrs. Kasi on-board po ako noon sa barko. Ayun. So, habang ikaw ay nasa barko, si Mrs. yung pinakiusapan mo na magbigay nitong halagang ito, malaking halaga. Isahan ba itong ibinigay ni Mrs. doon sa katransaksyon nyo? Yung una po, nagbigay ko muna ng January 30,000. Bali, maagad niya binigyan ng interest. Bali, nagdagdag lang po ko ng January. Ng February niyang 80,000. Ginawa na pong 110. Kaya binago niya po yung yung kontrata na ibinigay kay Mrs. 110 na para isahan lang daw po. Ayun, so parang nagkaroon kayo ng, parang mas lalo kayong naging nainganyo dahil yung 80,000 pesos na ibinigay nyo, tumubo ka agad. Naging 100. Hindi po. Yung 30,000 na unang binigay ko po noong January,
20%, binigay niya po ng maaga yung yung interest. Okay. Nagdagdag po ako ng additional po ako ng 80,000 by February 8, kaya naging 110,000 po. Ayun. So sa paunang binigay ninyo, binigyan ka kaagad ng interest at nagdagdag ka. Opo, ma'am. Mabilis yung naging transaksyon, mabilis yung naging pagbigay mo sa kanya ng tiwala. So, bakit Vicente, parang nawili ka na mag-invest dito? Ano balak mong gawin sa pera mong makukuha sana? Balak ko sana, ma'am, gawin ko sana ng yan, ma'am. Nang habang bakasyon ako sa lupa, at least mayroon pong pumapasok sa akin. Kahit pang ano man lang, pang maintenance o di ka pang baon-baon ng mga bata. Opo. So, maganda naman sana yung kagustuhan ninyo, ano? Dahil syempre, hindi habang buhay na kayo ay nasa barko. So, ang iniisip nyo sana, habang nasa barko kayo, yung pera mo na ininvest ay lumalago dito sa lupa. Opo, ma'am. Ganun po sana. Okay. Eto bang naging transaksyon ninyo ay meron kayong pinirmahan, meron kayong naging kasulatan? Ano po ba yung hawak mong ebidensya na meron kayong kasunduan or meron po kayong transaksyon nitong inirereklamo mo? Mayroon naman pong kontratang pinirmahan silang dalawa ni Mrs. na agreement po sa investment na pirmado ni Mrs. at pirmado niya rin po. Hindi nga lang po siya notaryado. Okay, okay lang yon. Kahit hindi notaryado, basta hawak nyo na pinirmahan ni misis mo, nandoon yung acknowledgement na nagtanggap siya ng pera, okay lang yon. Pwede yung ipanotaryo kahit ngayon. So, ang importante, meron kayong na pinaghahawakan na kasulatan. Opo, ma'am. Oo. Nangyari kaya po, ma'am, ito, nagkabigay ko February 8, kasama ang palad naman, inatake ako sa barko ng February 23, kaya na airlift ako ng helicopter, dinala ko sa hospital sa Spain. Okay. Ito bang nangyari sa inyo, Vicente, itong parang naloko ka nitong katransaksyon mo, naging epekto ba ito kung bakit nagkaroon ka ng sakit ngayon? Sa time po na inatake, hindi pa naman po, ma'am, dahil hindi pa naman umaabot ng isang buwan yung ano. I see. Okay. Pero ngayon pinoproblema mo ito. Kumusta naman? Kumusta yung pakiramdam mo ngayon? Dagdag sa stress po kasi iniisip ko pandagdag lang sana sa maintenance ko sa puso. Sa mga gamot na binibili ko dahil shoulder ko na dito, pagdating Pilipinas, shoulder ko na yung ano ko, lahat ng maintenance saka laboratory. Lahat ng expenses, shoulder ko na po. Opo. Okay. At Tatay Vicente, maitanong ko lang, itong 110,000 pesos na ininvest mo dito kay Melissa, nasa magkano sana yung dapat maibalik sa iyo? Monthly po, simula March sana, magtutubo sana siya ng 22,000 monthly. Hanggang ngayon sana po, nasa 9 months na. Okay. So, nasa magkano lahat sana itong makukuha mo? In case na natupad itong pinag-usapan nyo nitong nakatransaksyon mong si Melissa. 9 times 22,000. 9 times 22,000. Wait lang, partner, ha? At pinapakompute niya doon sa kanyang kasama. Oo. So, malaki. So, malaki. Kung tutubuin niya na po sana, 198,000 na po. Nasa 198,000 pesos. So, malaking halaga rin yung maitutubo. 88,000 din na yung tubo, compare partner. sa 110,000 na ininvest na dito kay Melissa. Ito bang, Tatay Vicente, ito bang si Melissa ay personal mong kakilala or nakilala mo lang through Facebook account? Sa true Facebook account lang po. Okay. So, scroll mo sa Facebook, nakita mo itong post ni Melissa na naengganyo ka agad. Opo, sir, nakita ko po, sir, yung post niya na nagpapa-invest siya, naghanap siya mag-invest sa ganyan ng mga construction na project niya. Okay. So, ang kumbaga naengganyo ka dahil sa may pinakita naman na mga ebidensya or magpapatunay na hindi panloloko itong ibinigay siya sa iyo na 20%. Mayroon po siyang mga pinicture ng mga bahay na mga nasimulan, pero hindi ko lang alam po kung
natapos niya po. Opo. Lahat. Kasi may mga reklamo po na kumuha ng bayad, pambili raw ng kapital, ay ng materyales, hindi niya rin po tinapos. Opo. Siguro, mayroon naman po natapos, mayroon hindi natapos, sabay tinakbuhan niya na po. Kasi mayroon din pong mga complaint na ganyan na nakita ko sa, doon sa barangay. Opo. Tatay Vicente, maitanong ko lang, kailan ka nag-umpisang magtaka na na-scam ka na nga dito sa online, anong tinatawag dito, partner? Online investment. Investment. Anong June po? Kasi nung May, namatay papa niya, before mamatay papa niya, nag-abiso na ko sa kanya na according sa kontrata na magbigay ng 1 month palugit bago ko kunin lahat ng pera. Kasi sabi ko, hindi siya nagbigay ng March, April, saka May. Sabi ko, pagdating ng June, kunin ko na yung interest at yung principal na amount. Sabi ko, by June. Namatay po yung papa niya. Consider ko po na hindi siya makabigay. Pero pagdating ng June, kinausap ko siya about dito sa investments at sa in-unfriend niya na ako sa FB. Kaya doon na po ako nagpursige. Sabi ko, hindi na magandang pangitayin tong ganito. Okay. I-unfriend ako. Tapos yung messenger, hindi na katulad dati na lagi siya mag-message na ganito, boss, ganito, boss, ganito, boss. Wala na yon. Opo. Bali, bigla na po siya nagbago. Opo. Pero nasabi mo ba sa kanya na naoperahan ka sa puso at kinakailangan mo ng pera? Ano yung naging tugon ni Melissa sa habang sinisingil mo siya? Alam niya naman po na na-confine po ko doon na heart attack. Pero sabi ko, dahil pandagdag ko na yan sa sa yung interesa na pambili-bili ko ng gamot, pandagdag at pambaho ng mga bata sa school. Alam niya naman po yan lahat. Opo. Matanong ko lang, Tatay Vicente, nakailang beses ka nang tinangkang kontakin itong si Melissa? At sa tuwing tinatry mong makausap itong si Melissa, ano yung naging paliwanag niya kung bakit hindi niya na ibibigay itong pera mo? Ang sabi niya lang po, hindi pa daw tapos yung project niya, hindi pa daw nabigay yung may-ari. Kailangan niya muna daw tapusin. Nung sa Anislag, natapos na, sabi niya magbibigay na ngayong Biyernes, pinasa niya pa sa akin yung conversation, magbibigay pero sige, bigay mo na lang ng Lunes kasi Biyernes na ngayon. Ngayon, opo. tinawagan ko siya pag Lunes, wala rin yung binigay. Nangako hanggang inabutan po, namatay yung papa niya. Yun na naman ang ginawa niyang dahilan. Pagdating naman ng June, may tinatapos daw sa Legazpi na construction, magbibigay daw yun. Yun naman po ay pinangako niya sa akin hanggang nawala na naman po yun. Hanggang sabi niya, kasi malaki daw ginastos niya sa papa niya, sa magsulo lang daw siya na gastos sa Boreal. Sabi ko, nakakaunawa naman ko. Alam ko naman ang gastos sa ganyan, saka ama mo naman yan. Naunawaan ko kung paano ka pero sana kahit interest lang ibigay mo. Kasi sabi mo, may nakuha ka naman, may collection. Bakit hindi mo maibigay? Oo. Pero kumbaga may mga alibay na itong sinasabi sa'yo, itong si Melissa, kung bakit hindi niya na ibibigay na itong pera mo na ibinigay sa kanya, ininvest mo sa kanya. Opo, marami na pong alibay, saka puro pangako na lang po yung ginawa niya hanggang pag mini-message ko siya, wala nang reply, wala nang tapos hanggang umabot nga po nung July 29, pumunta na po ko ng Tuburan, Ligaw. Hindi rin daw malocate ng barangay kung saan nila isusumong kasi hindi rin na ibinigay yung address niya sa Ligaw kung saan apartment siya nakatira. Apo. Pumunta ko sa pinaka lugar niya sa magulang niya sa Tubgun, Uwas. Doon ko na-locate yung kapatid niya, Barangay Kagawa din. Hindi na rin ko nagsampa ng Hindi pa rin. dahil Okay. pinakiupapan ko po yung kapatid niya na kausapin si Melissa na kahit magbigay siya kahit paunti-unti, hindi na ako magsampa bilang paggalang ko sa iyo, bilang barangay kagawad ka dito sa inyo, nakakaya naman. Opo, Tatay Vicente, sa madaling sabi, hindi mo na ito mahanap o mahagilap itong si Melissa? Hindi na po mahagilap po, hindi na nagtatago.
Opo. Tago na po siya pero hindi niya, inihingi ko address niya sa Ligaw. Wala rin po maibigay. Binigay Opo. niya lang talaga. Sabi niya, nandiyan ang mga detalyado naman dyan sa UWAS pero sa magulang niya. Pero sabi ng kapatid niya, hindi naman daw po yan umuwi nung namatay lang papa niya. Opo. Saka lang daw yung umuwi. Eto Tatay Vicente, gaano ito nakaabala sa'yo? Itong hindi maibalik itong pera na ininvest mo sa dito kay Melissa, especially na sinasabi mo kanina, yung kwento mo ay meron ka pang anak na nag-aaral at meron ka pang mga gamot na binibili. Gaano ito nakaabala po sa inyo? Malaking abala po talaga sa malaking kawalan po ito dahil katulad ngayon wala naman po kaming income na pinagkukunan. Yung anak ko hindi ko naman pwedeng ihinto dahil kumbaga nangyari yung heart attack ko na naka-enroll po lahat itong mga anak ko sa private. Yung kailangan kong patapusin sila ngayon, lalo na itong graduating ko sa college. Opo. Kailangan ko magsakripisyo muna kaya tinitipid-tipid lang namin yung nakuha kong final pay at sa bayad ng POA sa partial disability ko. Okay, so ibig sabihin, Gastos namin. Itong pira sanang ito, malaking bagay na ito sa enrollment na sana ng mga anak ko sa itong mga anak, tapos panggasto, tapos sa gamot ko. Malaking bagay na rin sana ito. Kundi Opo. ito, hindi ko talaga maarahagilap na ito. Pero may mga kaibigan naman po ko nakikita daw ito. Minsan, nakita to sa Salsida, Cockpit Arena, sa Sabungan. Nagsasabong. Sumasabong. Tatay Vicente, marami pong nag-comment dito po sa aming live. Pwede po bang malaman namin kung ano po yung buong pangalan nitong si Melissa? Kasi may nagsasabi dito, victim here. Pwede makita account na yon. Pamilyar sa akin pangalan. Ano ang pangalan nitong si Melissa, Tatay Vicente? Real name niya po, Melissa Rio Bilig, Rictin. Pero ang gamit niya po sa social media na account, yung Ate Sa. Ate Sa. Okay, Ate Sa yung ginagamit niyang pangalan sa Facebook. Pero yung real name niya is Melissa Rictin. Opo. Okay. Oo. So, baka hindi lang ikaw yung nabiktima nito, Tatay Vicente, no? Baka marami pa. So, para naman sa kalaman ng ating mga kababayan, ayan, dapat maging aware po kayo, no? So, hindi basta-basta makipag-transaksyon or magtiwala sa ibang tao, especially sa social media. So, ngayon, Tatay Vicente, ano po ba yung itsura nitong si Melissa? Dahil, syempre, kayo ay... Kasi kaakibat po ng pagtitiwala sa ibang tao, naandyan palagi yung pagtingin natin sa personal or sa itsura ng tao. So ano po yung itsura nitong si Melissa? Maganda po ba ito? Magaling magsalita? Ano po yung description po ninyo dito kay Melissa? According po kay Mrs., okay naman daw magsalita. Medyo, siyempre, nung nagkita sila, siyempre, lahat naman siguro pag mangluloko ka, kumbaga, maganda lahat ang lalabas sanay sa na. bibig mo. Oo, kumbaga sanay na. Oo, kumbaga mapagkakatiwalaan naman sa tingin po ninyo. Ayun daw po sabi ni Mrs., okay naman daw kausap. Okay. Mabait naman daw kausap. May mga times po ba, Tatay Vicente, na nag-aaway na po kayo ni Mrs. dahil po dito sa malaking perang itong nai-invest po ninyo? Hindi naman po. Naunawaan naman ni Mrs. kung bakit ko pinasok dyan. Okay. Sa bagay, Dahil yun nga ang interest ko sana po na sana makatulong din habang bakasyon ako. Okay. sa bagay, meron partner na meron silang pagkakaintindihan ni Mrs. Kasi si Mrs. ngayon naghatid ng pera. Kumbaga umaasa rin si Mrs. Na may lalago, tutubo talaga oo. itong pera na ibinigay ni Tatay Vicente. Tatay Vicente, kayo po ba ay bumalik sa pagbabarko or hindi na dahil dito sa sinasabi mong karamdaman? Gusto ko pa naman sana sir makabalik pero depende po sa principal kung tatanggapin pa ako dahil sa kasalukuyang sitwasyon ng health ko. Yun ang hindi ko na po masasabi yan. Opo, ilang taon ka po ba, Tatay Vicente? Mayroon pang tatanggap po, wala na. Opo, ilang taon ka po ba, Tatay Vicente, bilang seaman? Simula po December 1999 po. Matagal na. Matagal na din. So national ka po, Tatay Vicente, national? Or lumalabas po kayo ng ibang bansa. Parang nakarating siya ng Spain, partner. So international. Worldwide po.
Ano po? Worldwide po, Oh, international. Worldwide. Tatay Vicente, dahil po sa nahihirapan na po kayo sa sitwasyon nyo po dito, sa inirereklamo po ninyo, ano po yung desisyon nyo ngayon, Tatay Vicente? At tuluyan ko na lang po yan kaso para mahabol ko po talaga yung pera. Lahat ng danyos na sa kanya, yun na lang po hingi kong tulong. Ma-assistant po ako para mabawi ko po yung pera at lahat ng danyos na nagawa niya sa akin. Opo. Umaasa po ba kayo, Tatay Vicente, na ito pong perang ito ay makakabalik po sa inyo or maibabalik po sa inyo ni Melissa? Hindi ko lang po alam kung maibabalik niya o hindi. Opo. Pero sa ngayon, Tatay Vicente, saan po kayo kumukuha ng pang-araw-araw po ninyo? Si Mrs. po ba ay merong pinagkakakitaan? Wala po. Yung pera lang po namin na natira po nung sa final pay at yung sa partial disability ko. Okay. Yun lang po pinagtitipid namin. Tapos, yung sa alaga kong manok, minsan nakakabinta, yun din pa nakakadagdag rin ng kahit paano sa pambaon-baon ng anak ko. Opo. Tatay Vicente, kung maibabalik mo po sana yung panahon, mag-i-invest ka pa rin po ba or hindi na? Hindi na po. Ayun. So, nagsilbi po itong aral sa inyo, Tatay Vicente. Opo, ma'am. Dahil malaking talaga to sa akala ko magiging maayos o magkakatulong, yung pala perwisyong ihatid lang naman. Ayun. Opo. So, dahil dyan, Tatay Vicente, dahil sa desisyon po ninyo na magsampa po ng kaso, sinusubukan po namin na makipag-ugnayan kay Melissa. Ngunit tumanggi na po siyang magpa-interview ng live sa ating programa. Pero dahil ito po ay nakarating na sa kanya, for sure, ngayon partner, ay nag-iisip na yon kung ano yung magiging alibay niya, kung ano yung gagawin niya. Pero ang hinihiling natin, sana Melissa, kung kayo ay may konsensya, maibalik nyo yung pera kay Tatay Vicente. Dahil yan ay pinagpaguran, kumbaga hard-earned money na umaasa, nalalago yan para sa kanyang pamilya. At sana nagpa-interview si Melissa para naman Dalawang bagay yan, partner. Pag ayaw, pag gusto, may paraan. Pag ayaw, merong dahilan. So, maybe yung dahilan niya ay hindi niya alam kung ano yung sasabihin niya, hindi niya alam yung gagawin niya, pero alam niya sa sarili niya, may niloko siyang tao. Kasi merong mga ganyan, partner, nung sa news pa ako merong ganyang mga scheme. Kasi itong katulad ni Melissa na naghahanap ng mag-invest sa kanya, ay meron pang nasa taas. Oo. Kumbaga naloko siya, naloko rin sa Hanap siya, partner, ng ibang masisisi. Pero syempre, kung sino yung naging katransaksyon, siya yung hahabulin. Tama. Maraming tao, maraming beses na din, partner, na talagang maraming ganitong nangyayari na naloko dahil sa investment scam. Pero etong si Tatay Vicente, dahil desidido na magsampa ng kaso laban dito kay Melissa, Tatay Vicente, Yes po. sasamahan ka po ng aming team sa Naga City Police's Office para po sa legal na aksyon po ninyo. At makakausap po natin, Tatay Vicente, makinig po kayo, makakausap natin ngayon mismong hapon si Police Senior Sergeant ng Naga City Police Station, itong si Police Senior Sergeant Roberto Aguilon. Para mailapit natin itong inirereklamo po ninyo. Ayan, ma-correct kita, partner. Police Staff Sergeant Robert Aguilon. Okay, partner, police. Alam mo, Police partner, Staff ang bilis-bilis, partner, nung natin, parang impronto ito. Pero ang pinaka-importante, Tatay Vicente, huwag po kayong mag-alala dahil aalalayan po kayo ng aming staff, So, naghihintay po sa atin doon si Police Staff Sergeant Robert Aguilon. Ayun. So, ngayon, partner, hindi lang natin matawagan kasi syempre busy yung telepono. Marami ding ginagawa at inaasikaso itong mga ating mga kapulisan. So, wag po kayong mag-alala, Tatay Vicente. Ang desisyon po ninyo, magsampa po ng kaso laban po dito kay Melissa. Yes po, ma'am. Okay. Ready kayo, Tay? Nasamahan po namin kayo doon po sa police station sa Naga. Opo, ma'am. Ready po, ma'am. Ayan, kung meron kang... Anytime po. Opo, Tatay Vicente, kung meron kang mensahe dito kay Melissa, ano po yun? Melissa, hanggat maaari na hindi pa tayo umabot sa kasuhan,
pakibalik mo na yung pera ng mas maaga para hindi na mas lalong lumala. Hindi ka mapirwisyo, hindi rin ko mapirwisyo na. Sa kamalaking abala to, sa ginawa mong ito, hindi ka na nakonsensya sa nangyari sa akin. Yung pera na nanggaling sa akin, pinagpasasahan mo na yan, pinagpagulong-gulong mo na sa project mo dyan. Saka tigilan mo na yung utang dito, tapos itatapal mo doon sa naunang utang. Huwag ganyan. Patong-patong na magiging reklamo mo talaga yan. Noon pa sinabihan na kita na baka umabot tayo sa punto na magka-demandahan. Hindi na ako nagkamali sa'yo. Sabi mo, hindi mangyari magkakalukuhan sa ganitong transaksyon. Okay. Tatay Vicente, ito po bang si Melissa ay meron ding pamilya sa pagkakaalam po ninyo? Merong asawa at pamilya? Pagkakaalam ko po, iwalay po sa asawa na seaman din po. Seaman din. So, parang niloko niya na din yung asawa niyang seaman. Pero kung may knowledge yung asawa niya sa ginagawa nitong si Melissa, ay ibang usapan yan. Parang kinukonsente niya yung kanyang asawa sa maling gawain. Hindi ko lang po kasi alam kung anong dahilan din ng pag-iwalay nilang dalawa. Pero according sa kanya nung sa verbal na usapan namin, yung asawa niya parang may pamilya na rin po. Tapos sinusuportahan na lang tong tatlo niya yata, tong anak na nag-aaral. Okay. So, parang naaatim ni Melissa na ipakain sa kanyang pamilya yung galing doon sa mga naloko niyang tao. Anyway, Tatay Vicente, wag po kayong mag-alala dahil tututukan po natin ito pong reklamo po ninyo para naman po makuha nyo po yung pera dito po kay Melissa. Opo, ma'am. Ayan. Tatay, siguro mensahe na rin sa publiko na para makaiwas na mabiktima ng ganitong insidente. Sa nangyari sa akin, para sa lahat na sa publiko, kung mayroon pong mga ganito, maging mapanuri na lang kayo. Kung hanggat maaari, wag na lang kayo mag-invest. Mga easy money na ganito dahil minsan sa hinahangad natin na makaluwag tayo, lalo tayong nababaon sa imbis walang problema, magkakaroon tayo ng problema sa stress sa buhay natin. Sa perwisyo, malaking perwisyo. Opo, Tatay Vicente, dyan ka po muna, huwag ka pong bibitaw. Huwag mo pong ibababa yung telepono dahil nasa kabilang linya na po ng ating telepono si Police Staff Sergeant Roberto Aguilon. Ito po yung pwede po nating lapitan para po kayo po ay makapagsampa na ng reklamo laban po dito kay Melissa. Magandang hapon po, Police Staff Sergeant Aguilon. Yes, ma'am. Good morning. Good afternoon po sa ating lahat po na nakikinig dito sa ating programa. Opo, una sa lahat, maraming salamat po, Police Staff Sergeant, dahil binigyan niyo po kami ng pagkakataon na makausap po namin kayo ngayong hapon. Yes, ma'am. Malaking tulong din po ito sa atin, lalo na dito sa PNP Naga, na makapagbigay po tayo ng impormasyon at lalo na tulong po dito sa ating mga kababayan. Opo. Sargento, sa ganito pong sitwasyon na meron pong kasulatan pero hindi po naibalik yung pera, ano po yung unang legal na hakbang na dapat gawin po ni Vicente para naman po ay maibawi niya itong pera or kung hindi naman ay makapagsampa po siya ng formal na reklamo? Yes po. Ito po kasing kasulatan, although sabihin na natin, ito po ay isang forma ng kontrata. So, kung meron pong hindi tutupad dito sa usapan, ito naman po ay pwede niya po itong tinatawag enforceable. So, ang mangyari po nito, kung wala pong pagtupad o may paglabag man dito sa kanilang napag-usapan, pari pong tumulog sa police stations na nakakasakop na may jurisdiction doon sa tulad po nito. Consider nito ito as crime, lalo na kung hindi po matupad yung usapan kasi lalabas po ito ay parang estafa. Okay. So, 110,000 po yung hinahabol ni Tatay Vicente. So, pasok po ito sa kasong estafa? Usually, ma'am, wala naman po yan sa halaga. Kasi dito po sa kaso ng estafa, nag-abot ka ng pera sa isang tao na meron po kayong usapan, yung halimbawa, ibibili o ipang-invest yung pera, subalit hindi po ito nangyari. Ang
Istapan na din po yun, regardless po kung magkano ang halaga. Pero usually, lalo na ito po na umaabot ng 100 plus, so malaking halaga talaga po ito. And yung pong elemento ng estapa ay pasok po dito sa nangyari. Ayun. So dahil meron silang kasulatan at talagang maliwanag na merong pangluloko, pasok po ito sa estapa. At pwede din po itong pumasok sa small claims? Ito pong small claims ay lalabas lang po ito, parang civil action lang po ito para recover the amount. Pero ibig sabihin po, pag nagsampa po kasi ng reklamo si tatay ng criminal case, so ito na po, pag napatunayan na meron niyang paglabag o meron merong talagang krimen na nangyari, so maaari naman po magdeklara din ang korte na ibalik yung pera. So ganun po, kasi kung dito sa small claims ay parang recovery lang po ito nung amount, pero yung sa pagkakakulong ay separate po ito. Okay po. Sa ngayon po, Sargento, ito pong si Melissa ay nagtatago na at hindi na mahanap ni Tatay Vicente. Ano po ang dapat na gawin ni Tatay Vicente? Unang-una po, lapit po tayo sa police station kung saan po nangyari itong transaksyon. At kung meron naman po itong program may nagpresenta ng ID ng anumang pagkakakilanlan, maaari pong magsampa ng reklamo and i-assist po natin ito. Opo. Ano po yung pwedeng dalhin na mga ebidensya, dokumento ni Tatay Vicente sa pagsampa niya ng kaso laban dito kay Melissa? Unang-una po yung sinasabi na may kasulatan, matibay na ebidensya po yun. Kung meron din po silang pag-uusap sa text messages o kaya naman sa anumang social media platform. At kung meron din pong witness, mas maganda po maisama para mas matibay ito ang ating maitasang pagdeklara. Opo. Sargento, dyan po sa Naga City, ito po ba ay first time na merong naloko patungkol dito sa investment scam? O meron ng mga naitala dyan sa Naga City? At meron bang konektado na pwedeng lumitaw itong pangalang si Melissa? Ito naman pong investment scam o itong mga panluloko, ito naman po ay hindi limited sa isang lugar lamang. Nangyayari po talaga ito kahit nga doon sa mga baryo kung saan mas madaling mabiktima ang ating mga kababayan. Marami na din po ang insidenteng ganito at na-resolve naman natin sa pamamagitan una po sa pagsasapan ng reklamo. Once na lumabas naman po yung kanilang warrant, mas madali na po para mahuli po yung tao, masusunod natin kung sila nagtatago. So yun po ang pinakamagandang gawin ni tatay niya. Okay. Ayan. So, Sargento, dahil marami po yung mga ganitong panluloko ang naitala na po, hindi lang po sa inyong tanggapan, kundi sa buong mundo, sa buong Pilipinas po, marami po na mga ganito pong na-encounter ang ating mga kababayan na investment scam. So ano po ba yung pwede niyong maipayo sa ating mga kababayan, sa ating mga tagapanood na para po makaiwas po sila sa ganito pong investment scam? Unang-una po dyan, kilalanin po natin ang ating kausap, siguraduhin po natin na lihitin mo yung kanilang korporasyon kung meron man sinasabi na konektado sa isang korporasyon, siguraduhin po din natin na hindi lang po basta mag-aabutan tayo ng pera, kundi mas maganda po yung transaksyon, bank to bank, mas maganda po yan. At madali po natin matrace ang ating pera, yung tinatawag na paper trail. So, mas madali po tayo makapagsusundan. At maliban po dyan, siguraduhin natin na yung kausap natin ay talagang lehitimong dealer o lehitimong representative ng isang company. So yun lang po ang pinaka matibay na magiging basihan natin para siguraduhin na yung ating pera ay hindi po mapupunta sa wala. Ayan. Dahil po dyan, maraming salamat po Police Staff Sergeant Roberto Aguilion, ang Assistant Public Information Officer ng Naga City Police Office. Mabuhay po kayo dyan. Maraming salamat din po. Ayun. So, partner, pasok ito sa estapa. Balikan natin si Tatay Vicente. Tatay Vicente, ano? Tatay Vicente? Hello po, ma'am. Opo, Tatay Vicente, napakinggan niyo po si Sargento.
Opo ma'am, napakinggan ko po siya. Okay, Yan. so malaki po yung habol nyo tay na makapagsampa po kayo ng kasong estafa laban po dito kay Melissa. So lahat po ng mga ebidensyang hawak po ninyo na makakapagdiin dito po kay Melissa ay dalhin nyo po tatay at ipresenta po natin sa PNP para po ay makapagsampa po kayo ng formal na reklamo or kaso dito kay Melissa. Opo ma'am. I-prepare ko lang po yung mga requirements na binigay ng PNP po doon dyan sa Station 5 po. Opo, Yeah. at huwag kayong mag-alala dahil aalalayan po kayo ng aming team para po ay masamahan po kayo sa police station dyan po sa Naga City. Maraming salamat! Maraming salamat din po ma'am sa inyo, sa programa po ninyo sa Tabang Ora mismo. Nagpapasalamat na kung una, makuha ko man sa hindi, at least ang pagtugon po ninyo, nandyan po talaga kagad Opo. sa mga nabibiktimang katulad ko. Opo, maraming salamat po tatay. Ingat po kayo at alagaan nyo po yung inyong sarili. Opo ma'am, maraming salamat din po. God bless you all po. Ayan. At sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang lalaking na may sakit umano sa pag-iisip, mag-isang buwan nang umanong nawawala. At hinaing ng isang binata mula sa barangay Galicia, Rapu-Rapu, Albay, ating tinugunan. Kaya huwag kayong bibitaw mga kaaksyon, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng Tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining Tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo. Ito mga kaaksyon na nanawagan sa ating programa si Glonald Melchor Oliet dahil mag-iisang buwan na
umanong nawawala ang kanyang kapatid na si John or John na may sakit sa pag-iisip. Hinala ng pamilya, maaga raw itong nagising noong ika-9 ng Oktubre at nang makaramdam ng gutom ay maaaring lumabas ito ng bahay at sinundan ng kanyang kapatid na papasok noon ng trabaho. Mula noon ay hindi na raw nakabalik itong si John. At para sa detalye makakausap natin ngayon si Glonald. Glonald, magandang hapon. Ay, magandang hapon po. Apo, unang katanungan ko, Glonald, taga saan po kayo? Taga Tigaon, Camarines Sur po. Tigaon, Camarines Sur. Okay, Glonald, maaari mo bang maikwento sa amin paano nawala itong kapatid mo? Nung ano po, yung kapatid kong bunso, papasok po sana ng school. Tapos, parang lumabas po yung kapatid ko si Janjan. Maghahanap siguro ng pagkain, walang nakita. Lumabas, parang sinundan yung kapatid ko papuntang Tapos, halos pagising ko ng umaga, pagpasok ko dito sa bahay, wala na po siya. Hindi na namin nakita. Okay. Wala bang nagbabantay sa kapatid mo tuwing may aalis na kapamilya, naiiwan siya sa bahay ninyo? Wala bang tumitingin sa kanya? Minsan po meron, minsan po wala po. Talagang kailangan namin iwan siya kasi may trabaho din po ako. Tapos yung kapatid ko pong bunso, may pasok po sa school. Okay. Tapos yung iba ko pong kapatid, nasa Maynila po. Ilang taon na nga itong si John? 25 years old po, ma'am. 25? Opo. Okay. Ito ba yung unang beses na nawala siya or umalis ng bahay ninyo tapos hindi na bumalik? Ay, parang ito ang pinakalas niya po yatang matagal-tagal pong hindi nakabalik. Kasi umaalis naman po siya pero nakukuha lang namin pag umaga. Minsan hapon, gabi, minsan ganon. Okay. So meaning to say, bago namin po makuha. So meaning to say, yung usual niyang ginagawa, umaalis ng bahay at mga ilang oras bago umuwi. Pero eto ngayon, araw, buwan. Opo, buwan talaga po. Talagang mas matagal po ngayong umalis siya, mas matagal po. Okay, sa tuwing umaalis ba siya, saan niyo po siya natatagpuan? Minsan po may pag dito lang po sa Tigaon, minsan may nagre-report sa amin na ibang barangay na may tao dito kung sino na nakakilala. Yung pinipicturean nila, at sinasend naman sa sa ibang tao. Tapos pag minsan nakakarating naman doon sa mga kakilala namin, isasend sa amin. Okay. Ngayon, pinupuntahan po namin, tapos rin-report namin sa barangay. Okay, Glonald. Pero sa tingin nyo, yung pag-alis ba niya, hahanap lang talaga ng makakain? Or merong pumapasok sa isip nyo na parang ikinakatakot nyo kung bakit hanggang sa ngayon ay hindi pa ito mahanap, hindi pa nakakauwi ng bahay ninyo? Minsan po kasi umaalis siya pag pag nagugutom po siguro siya, tapos wala siyang maano ditong tao, kaya umaalis po siya. Tapos pag minsan wala naman pong kami dito sa bahay, pag walang tao yan, talaga aalis siya. Okay, pero ngayon parang malakas pa rin yung paniniwala ninyo na etong si Glonald ay palakad-lakad lang, pero wala namang sanang masamang nangyari, Opo, inaasahan namin na okay naman po siya. Kasi may mga time din talaga na minsan umuwi naman siya. Para ngayon kasi halos mag-iisang buwan na po, hindi pa bumabalik. Baka nasa ibang lugar siguro, hindi lang namin alam. Opo. Kuya ba? Oo. Jonald, before po ito umalis sa bahay po ninyo, ito po ba ay napagalitan or may iniindang kinikim na galit itong si kapatid po ninyo? Or talagang dahil nagutom lang ito at umalis ng bahay po ninyo? Ay, wala naman po, sir. Minsan po kasi pag minsan kasi pinapainom po ni mama po ng gamot paggabi. May time po kasi na hindi siya natutulog ng ilang araw. Tapos parang iba yung ng utak niya. Kaya minsan pinapainom namin ng gamot. Tapos pag pag umaga, pag gising niya, yan parang gutom na gutom. Kasi minsan ayaw kumain. Pag binibigyan namin ng pagkain, ayaw pong kumain. Iniisambay niya lang po sa gilid. Opo, ano yung huling kasuotan po nitong kapatid po ninyo before ito mawala? Ang sabi po sa akin ni mama po, 8 po ng gabi, pinaliguan niya po. Tapos
ang suot daw po, blue t-shirt saka green na shirt po, bago niya po pinainom ng gamot po, bago natulog. Opo, at sa ngayon, baka sakaling nanonood ngayon yung kapatid mo or nakikinig ngayon sa radyo, ano po yung gusto mong sabihin sa kanya? Sana no umuwi ka na dito sa amin kasi na-stress na din kami maghanap sa iyo. Sana umuwi ka na dito sa atin. Lang po. Okay. Opo, pero sinubukan niyo na po ba? Opo. Sinubukan niyo na po bang puntahan itong mga karatig barangay? Ano daw sabi ng mga barangay official doon or mga tao? Pag dito po kasi sa amin sa Tigaon po, kada barangay naman po, may nagre-report naman po sa PNP ng pulis po. May nagre-report naman po. Talagang pinapaabot naman sa barangay namin kasi dalawang barangay kasi yung lugar namin na sa Copa, poblasyon tsaka yung Gubat po na may nagre-report naman po sa amin. Opo, so ibig sabihin wala talaga po kaming balita. Opo, so ibig sabihin sa Tigaon na parang siguro malayo na po. Opo, so ibig sabihin na-report niyo na po ito sa PNP. Opo. Okay, Glonald, ipa-flash lang namin sa screen, etong litrato ng iyong kapatid na si John para naman sa mga kababayan natin, sa mga viewers natin, if in case meron po silang impormasyon or nakita nila, at least pwede po nilang i-message sa aming Facebook account or dito sa tanggapan namin sa aming opisina, pwede nilang ibigay alam sa amin kung nakita nila itong kapatid mo. Yan po mga ka-action, nakikita po ninyo sa inyong screen ang litrato ni John Melchor Oliet, 25 years old. Meron po siyang mental condition, taga Malagwas, Gubat, Tigaon, Camarines Sur. Ang huling suot nitong si John ay blue shirt, green short, at meron po itong taas na 5'6" Ayan. So, payat po ito at ang kanyang gupit ng buhok ay semi-kalbo. Pwede po rin yung kaming tawagan or sila po dyan sa numerong 0951-544-6891. Ayan, mga ka-action, tulungan po natin itong pamilya na mahanap po itong si John. Ayan, kung meron po kayong impormasyon, maaari po kayong mag-iwan ng mensahe sa aming Facebook page, Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Ayan. Maraming salamat sa iyo, maraming salamat Glonald. Opo. Yan, kung meron kang mensahe sa publiko in case na makita po itong kapatid mo, ano po yon? Ay, pag may nakakita po sa kapatid ko po, maraming salamat po, lalong-lalo na po dito sa Ora mismo, sa Tabang Ora mismo po. Maraming salamat po. Opo. Sana po, kung sino pong nakakita sa kanya, mag-contact na lang po sa amin po. Opo. Wag po kayong mag-alala, Glonald, dahil sa mga kagaya po ninyo na nananawagan po sa amin, sa awa po ng Diyos, ay madali pong nahanap at nakakauwi po sa kanilang mga pamilya. Kaya lakasan nyo lang po yung paniniwala po ninyo, Glonald, na ito pong kapatid nyo ay makakasama nyo sa mas lalong madaling panahon. Lalo na ngayon, papalapit na yung Pasko. Apo, ma'am. Salamat po. Maraming salamat, Glonald Melchor Oliet. At yan ang mga kwento at tinaing na Ora mismong tinugunan at binigyang aksyon ngayong hapon. Para sa mga nagnanais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo.
Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account. Tabang Ora Mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga At mga ka-aksyon, 49 days na lang at Pasko na. Ayan, partner! Nabawasan na yung 50 days. 49 na lang. Nagsimula tayo sa 100. Countdown. Kahapon, ngayon, 50 kalahati, partner. At ngayon, 49 days na lang. Advance Merry Christmas, mga ka-aksyon. At hanggang bukas, mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ng mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat! Ito ang Tabang Ora Mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo.